Hello friends, good morning. Today is a beautiful sunny morning and I want to share with you something na ginagawa ko kung ako po ay may oras o kaya maliwag ang aking oras, something productive and para ang purpose ko po nito para din somehow sa inyo yung creative side nyo mapukaw din para kung gusto nyong gumawa din ng mga ganito, ito po ay pwedeng pagkakakitaan at pwede rin siyang pang regalo, something at pang decorative sa ating mga bahay. So ipapakita ko po sa inyo yung isang product, isang item na natapos ko na ginawa ko and at yung iba pa po na nagawa ko na para kayo din po ma-inspire baka gusto nyo ring gumawa ng mga ganitong items. Okay, sandali lang po. So yan po ang isang product na ginawa ko. Original design po yan. And inalalagay ko po siya sa main door namin. So sa mga tulad nating naniniwala sa Diyos, di ba? Yan po ang laging prayer natin for God to bless our home. So pupunta po tayo dun sa aking maliit na shop sa likod ng bahay. Okay? So ito po yung sinasabi kong maliit na shop na ginawa ko din. It's light materials po lang yan, mga bamboo and coco lumbers. So ito po ang sinasabi kong panggawa ko nitong mga items na to. Yan po ay tinatawag na scrollsaw. Okay? So napakita ko po sa inyo yung iba pang mga products na nagawa ko na din sa paggamit ko po ng scrollsaw. Okay? Ito po yung isang wooden product, wooden item na nagawa ko na rin po. Ito po ang design nito. Nakita ko sa internet. And I'll try to tinignan ko po kung paano yung ginawa. So, and itrinay kong ginawa ko rin. Ito po, nilalagyan ko lang ng mga kung ano-anong mga items sa loob ng bahay, maliliit na items para hindi po siya kalat-kalat. So, pwede po natin itong gawin din. Yan po yung finished product na rin yan. Okay, yan po yung kumbaga ano siya, cut out siya from a material at yan po 3/4 na kapal. Ang material po na yan is available dyan sa mga supermarket. Actually, nag-isip ako kung anong magandang material sa mga ganitong mga projects. Basahin po muna natin. The Lord is my shepherd, I shall not want. So, hango po yan sa Psalms 23. So, nag-isip po ako ng pwedeng material sa ganitong mga product and na nakita ko nga sa supermarket ay ito po. Ayan po, available po yan dyan sa supermarket. Actually, it's made of bamboo. Ano po siya? A chopping board made of bamboo, veneered bamboo. Kumbaga baliktaran po yan, may ganyan po ang design. So yun, naggumawa ako ng items sa yung pinaka-design na create ko. Ito po. So pagka meron po ditong festival sa amin sa Albay, yan po ang pinaka main theme, Magayon Albay. So yan po ang design na yan. Yung material din po na yan is tulad ng pinakita ko sa inyo is a bamboo chopping board and with a combination of
marine plywood. Yan pong Mayon volcano. Ito yung Kagsawa ruins, parang ganun. Tapos rice field, parang ganyan. So, and meron din pong I used acrylic colors, acrylic paint para madagdagan ang ganda ng design. And may backing po siya na marine plywood din na 1/4 ang thickness. So nakalagay po diyan, ito may nandiyan yung signature ko. Ginawa ko po yan August 2015. So okay. Ito pa po ang isang product, papakita ko po sa inyo. Actually, pwede po tayong gumawa ng mga portrait nito, black and white portrait. Ito pa po ang isang product na nagawa ko. Yan, ang material po niyan is 3/4 thick na palochina. Yan po. At ang image na yan ay nakita ko lang po sa internet. And nagprint ako at in-enlarge ko siya sa Xerox machine, and yun, nakagawa na po ako ng pattern. So marami po, actually maraming mga scrollsaw patterns projects, scrollsaw project patterns sa internet, na may mga libre po doon, pwede tayong mag-print, at yun pwede na natin gawing pattern. So naglagay pa ako diyan ng caption, we were bought at the highest cost. We were bought at the highest cost. So yan po yung pag-redeem ng ating Panginoon sa atin. Depiction po yan, kumbaga. Okay. So, now, okay, ito pa po yung presently na gagawin ko. Yan, may naka-ano na siya, naka-trace na yung pattern. Yung isa rin po yan na bamboo. Ayan po rin yung chopping board na material na ginagawa ko. The Lord is good, His love endures forever. So yan, may mga butas po. Diyan ko po pinapasok yung blade ng scroll saw. Okay. So yan po muna yung mga, actually marami na po rin akong nagawa na mga products. Ang isang design po ko dito sa itong nasa scroll saw, nakapatong sa scroll saw, halos nakagawa na po ako niya ng mga siguro more or less mga 10 pieces na. And yung iba po naibenta ko, yung iba pang regalo, something like that. Kaya hindi ka po kumbaga hindi ka aside from hindi ka mababato sa trabahong ito, kasi pag gumagawa ako, hindi po ako inaantok sa ganitong work. And pagkakakitaan pa. So ito po yung scroll saw na yan. Pangalawang scroll saw ko na po siya na binili sa internet. And ito pong scroll saw na to, medyo heavy duty siya. Yung una ko po kasing nabili, a cheaper one. Nabili ko po siya sa mga surplus items. At may nakita lang po akong medyo hindi ko nagustuhan doon sa equipment na yun. Pero nagagamit pa rin siya. Nandun siya ngayon sa aking katrabaho, and sometimes binibigyan ko rin siya ng mga trabaho. And kumikita din ako. And ito po, sabi ko nga kanina, heavy duty siya at nagandahan ako. Ang isa lang na hindi ko na andito, walang siyang sariling ilaw. So maglalagay pa po ako ng ilaw. Although meron naman siyang holder ng light nandun po sa medyo dulo niya. Pwede mo siyang ilagay doon ang ilaw pag nakagawa ng ilaw na holder siya. Pwede mong itutok dito mismo sa my blade. Okay? So ano pa ba?
Ang cost po nitong scroll saw na to, ah, itong ah, itong presently scroll saw ko is more or less mga 11K. Pero yung nauna, yung sinabi kong nasa sa katrabaho nga, yung nabili ko sa surplus, mga 4,800 po yun. So it's cheaper. Pero mas heavy duty po to. Okay, so po, tatapusin ko po muna itong ginagawa ko, okay? Meron pa akong ginagawa ito. Papaandarin ko po yung scroll saw. Ayan. Okay, tapos na po. And i-release ko na po yung blade para matanggal ko na yung item. Yan. And itataas ko na rin itong air blower. Okay, yan na po. Okay, yan. Ito po ang isa sa mga una kong nagawa. Hango po yan siya sa Joshua chapter 24 verse 15. As for me and my household, we will serve the Lord. Hindi po siya dito masyadong nababasa, pero pag nakahang na po siya sa wall, basang-basa po siya. So yan, ipifinish ko pa po siya. Mag-apply pa ako ng mga a little putty and iba-varnish ko rin po siya ng clear natural varnish. So now yan po muna ang ating short video. Salamat po. Sana ay nagustuhan nyo and makakuha kayo ng idea on this hobby. So thank you po muli. God bless po everyone.